Mix on the beat. Yo, sa unang pagtirad na sa nagawa kong rap, isa to sa dahilan na ganito aking pangarap sa lahat ng mga tao na nakatingin sa akin. Lumapit pa kayo at akin na babanatin, susulitin ang abi nyo na ako napanood. Gawin ko pa rin to kahit ako ay napapagod. Naalala nyo pa ba ang nangyari sa aming lugar? Sasabihin ko ito at sarap ko ibubulgar. Baka hindi nyo magets itong gawa kong rap. Tungkol po ito sa nangyari sa aming lugar na ginawa sa aking barkada. Pakinggan nyo. Nang dahil sa barkada, ako rin na konsensya. Hindi ko nga alam kung ba't niya ito nakaya. At isang buong pamilya ang kanyang ikinasira. May mga tao talaga mawawala na lang bigla. At hindi ko inasahan na magkakaganito. Sa lugar ko ng apitong may pamilyang di kumpleto. Paano na ang pamilya kung walang ama't ina? Di na rin magkasabay pag kumain sa lamesa. Pag uwi ko sa trabaho, si nanay naghihintay. Sa kanya ko narinig na meron daw na pinatay. At labis kong kinagulat sa kanyang mga sinabi. Lumabas ako ng bahay, nagtanong sa mga tao. Totoo nga lahat pero ano kayang atraso? Ang malinis mong pangalan ngayon na ay madumi. Kasalanan sa mundo ay talagang napakadami. At hindi mo maiwasan na gumawa ng kasalan. At babae lang pala ang taglay mo na kahinaan. Paano na aking kaibigan, ating pinagsamahan? Binigyan mo ng udot kaya lagay sa hiwalayan. At anong pakiramdam kapag ikaw ang pumatay? Siyempre kapag tayo nakagawa ng atraso o nakapatay, alam nyo na kung saan tayo ilalagay, di ba? Pakinggan nyo. Kaya hanggang ngayon sa dapikul ka nilagay. At hindi ka ba naawa sa iyong ginagawa? Kaya hanggang ngayon na mga bata ang kawawa. At sa isip kong to may isang nakakagulat. Doon ka nilagamaw may patay na sumambulat. At marami ang nagulat nang dahil sa nangyari. Pare ginawa mo talagang napakagrabe. At malungkot ang isipin na sira na ang pamilya kung sa akin to nangyari. Paano ko ba makakaya? Bakit ba aking kaibigan iyong nasimulan? Kung doon lang po ako, kaya pakitang pigilan. At hindi mo magawa kung nandoon lang po ako. Pero huli na ang lahat, nakagawa ka ng atraso. At nasa isip namin nagawa mong kamalian. Ang paghingi ng sorry ay hindi nila kailangan, sapagkat hindi sapat na ikaw ay ikukulong. Kasi gusto din ng iba ilalagay ka sa kabaong. At ngayong alam mo na kung anong tama at mali. Buhay na nasayang ay wala na yan sukli. At wala na ko ibang masabi, ko din sa huli ang pagsisisi.